Ayun mga idol, nag-install tayo sa motor natin ng GPS tracker para safety po yung motor natin. Itong GPS tracker natin, wala to siyang limit. Katulad ng alarm, maganda din yung alarm pero may limit siya. May ilang meters lang siya na range para matay yung motor. Pero ito sa GPS tracker natin, walang limit to, basta makatanggap siya ng message. Kaya mo patayin yung motor mo. Try natin na. Start natin. Yan. Sa motor natin, kung gusto natin patayin, message na po siya natin. Yan. Yan, di ba umandar yung motor natin? Kung gusto natin siya patayin, kahit sa lugar sa Pilipinas, basta may signal, kaya siya patayin. Yan, type na natin 335. Pag send natin, pag may load yung GPS natin, magre-reply yan. Pero pag wala, hindi siya magre-reply. Yun, namatay na siya. Antayin natin yung reply niya kung magre-reply siya. Magre-reply siya dapat na, yun. Magre-reply siya ng cut oil. Okay, yan. Sabihin, patay na yung motor natin. Kaya tanong sa natin dyan, susi, wala yan. Hindi magpapulang power yan. Ngayon, kung gusto natin siyang buhayin, type na natin, send natin sa kanya 666 1, 2, 3, 4. Yan. Natin pag may nasignal matagal di siya mag-reply yun. Nag-reply na siya. Ako na siya, nag-on yung motor natin kasi na-detect na yung GPS meron na sintay ng 666. Ngayon, yung reply na siya resume oil okay, kaya pwede natin siya start. Yan, diba? Ngayon, gawin natin, i-locate natin kung saan yung motor natin. Type naman natin where. Tayin natin. Mag-send siya ng Google Map. Yan, yun na, nasend na siya ng Google Map. Ngayon, click natin yung Google Map para malaman natin kung saan siya. Dito ngayon tayo sa Sampangita sa location ko. Yan, tignan natin kung tama yung sinyal location. So medyo may nalang signal eh. Yan. Signal direction. Yon. Yon, dito lang kami magkakatabi lang kami dito. Yan. Dito tayo. Tapos ito yung location ng motor natin. Yun, medyo may dalang signal kaya may lipat pero hindi siya malayo. Pero maganda signal yan. Kung saan tayo nakatayo ngayon sa tabi ng motor natin, doon siya. Dapat yan, namusog-usog pa siya, di ba? Yan, ganyan kaganda yung GPS natin. Kaya kung kahit saan pa siya, kaya mo sundan yung motor. Ngayon, ang gawin natin, gamitin natin yung alarm niya. Ngayon, kung gusto natin inform tayo na ng motor natin ninakaw or ginagalaw ng iba, mag-type tayo ng 111. Pag-reply niyo dyan si Google ng yon GMS 5 power 6 arm. Yan, nakuha na siya, nag-send na siya ng arm daily. Ngayon, kung may magsususi ng motor natin, kung may gagalaw, patawag siya dyan o sisend siya na location. Yan, pag may gumagalaw, hintayin lang natin. Yun, nasend siya location. Ibig sabihin, ACC alarm, tatawag yan siya kung may load siya. Yan, tumawag na siya. O, diba? Ngayon, huwag mo lang sagutin niya kasi wala namang kakausap sa'yo. Yan, ngayon, kung gusto mo ngayon, kung gusto mo na hindi siya panay tawag sa iyo, ang gawin mo, send mo siyang 00 para ma-disarm siya. Kasi kung hindi mo yan i-set ng 00, tawag yan siya ng tawag sa iyo. Pag reply siya, okay na siya. Kahit ano yung gusto mo, okay na yan, din siya tatawag sa iyo. Kasi na-disarm mo na siya. Ngayon, nung kanina, nung nag-ACC alarm siya, tumawag siya sa iyo, may gusto siya location, yan. Makikita mo yung location ng motor mo, yan. Magkakatabi lang din kami, yan. Ano po maganda yung GPS? Using po yung Android phone natin, kaya natin locate yung motor natin. Kaya safety sa mga magnanakaw. Yan.
Kahit manakaw ng motor, kayang-kaya mo sundan kung saan man siya. Basta hindi nila makita agad yung GPS tracker natin. Ayos. Try natin ulit. Start natin. Yun, start ang motor natin. Yun, try natin ulit patayin. 555. Yun, namatay na siya. On natin ulit. Wala na yan, ng power. Cut oil okay, then on natin ulit. Yun, nag-on na siya. Pwede natin ulit siya andarin. Ayos. Resume ng meeting siya, reply siya, resume, oil okay. Ngayon, kung wala siyang kung walang load yung GPS natin, na hindi siya magre-reply ng oil okay, resume, pero mamamatay yung motor mo. Kung i-type mo 555, mamamatay pa rin yung motor mo, pero wala siyang reply. Tapos mag-send ka ng 666, uon ulit yung motor mo, pero wala pa rin siya reply. Pero kung gusto mong gamitin mo talaga yung motor mo, yung GPS mo, kailangan mo siya i-load na unli text para unli yung reply niya. Yan, kaya suggest ko lang, kung hindi naman kailangan talaga lagi may load, pag kailangan mo lang talaga gamitin. Yan. Ayos guys, sana may